if you try to read this gospel, do you really understand what is the reason why John asked regarding his disciple to go to Jesus? Ask him, siya na ba? Are you the one who is to come? Parang gusto nilang itanong kay Lord ito. Kaya pinadala ito ni John sa mga puntahan niyo si Jesus. Should we look for another? If you read this gospel, kayo, naintindihan niyo yon? Be honest. Bakit pinadala ni John ang mga disipulo niya kay Jesus? For a confirmation. Siya na ba? Or maghihintay pa? Bakit nagtatanong pa siya? Di ba? In Matthew chapter 3, 13 to 17, ano nangyari doon? John baptized Jesus. Amen? Bakit nag-aalinlangan pa siya? Siya na ba? Or anong dahilan? If you will be the one to read this gospel alone, can you understand why John sent his disciples to Jesus to ask him, siya na ba? Ano siya na ba? Nandiyan pa kayo? Hello? Kayo na ba? Because they are waiting for a Messiah. Okay? Bakit magtatanong? Yun na nga, Messiah na si Jesus eh. Nagbinyag na siya, blah, blah, blah. Bakit? Tanungin mo nga doon, bakit? Well, he was expecting for a chaos. Yun bang, di ba, ito mga kabataan na mahilig sa super science, di ba? Yung Guko, Vegeta, Guham, di ba ganon? Naalala niyo yun, mga super sciences, mga Avengers, mga Transformers, yung magpapalabas ng si Thanos, di ba? Nakita niyo yung sa Transformer, yung may apat na bato dito. Nakita niyo yun? Ha? Mag-usap naman tayo. Tawa lang tayo ng tawa dyan. Di ba? So, they were, all Jews, all Israelites were expecting a Messiah. Anong tawag? Nasa utak nila na Messiah? Political. Ulitin niyo? A political Messiah. Yung political Messiah, ganito ang trabaho. Magliligtas sa pamamagitan ng power. Yung maninira, papatay, tapos talagang magpapalabas ng magical, divine power. Tapos ayan, napahamak ang mga Hudyo, namatay dito. Tapos yung mga Israelites, mga Hudyo na naligtas, they were expecting that kind of Messiah. All of them. From the time of Moses, he pronounced, one among you will become your Savior, will become your Messiah. The word Messiah is a Hebrew word, Hebrew. In Greek, it is the word Christ. Yung iba kasi nagtatanong, Father, anong apelyido ni Jesus? Sabi, Christ daw. So, Jesus, Christ. Yun ang mga Katoliko. Christ is a Greek word which means the anointed one. Yan, ang pinapahiran ng langis, ang pinili ng Diyos. So pareho lang yan, Messiah, Christ, anointed one, pinahiran ng langis, ang pinili ng Diyos, ang tagapagligtas. Yan, all of those are it refers to Jesus. Okay? Now, kay Lord? They were expecting a political Messiah, but for Jesus, okay, mali kasi yung iniisip nyo about yung Messiah. Ganito, tingnan nyo, di ba nakita nyo ang ginawa ko? Sabi ni Jesus sa mga disipulo, go, tell John, ito yung ginawa ng Messiah. The blind regain their sight. And then the lame walk. Lepers are cleansed.
the deaf hear, the dead are raised, the poor have the good news proclaimed to them. In general, so to destroy political Messiah and this Messiah of Jesus to restore. Restoration, integral, the formation of human person must be restored. Yung mga mayroong kapansanan, aayusin. So nagkakaroon siya ng new thought, new idea. Mali pala ako sa aking evangelization. Di ba, mayroon siyang evangelization, yung nagpapabinyag mga Pariseo, Saduceo, nagpapabinyag, sabi niya, kayong mga anak ng ahas. Grabe yung salita niya. Sino sa inyo makapagsabi na dahil sa binyag na ito, maligtas na kayo sa inyong yung pagkakasala? Dadating na yung palakol, yung maghahati sa inyo. Matapang siya. But he died before the death of Christ. He did not see this one, the crucifixion. Na yung Messiah, political Messiah, siyang papatay. Yun ang iniisip nila. But the Messiah of the concept of God the Father and Jesus about the Messiah is the Ibed Yahweh, the suffering Messiah. Yun ang opposite. Ang political Messiah, mga hamak, mananakit, papatay. Ang suffering Messiah, siya yung sasaktan, siya yung pahirapan, siya ang papatayin. Exactly opposite. Amen? And Jesus entered into us. Not the concept, not the political Messiah, but the suffering Messiah. Kaya ginawa ni Lord, kasi parang sabi niya, kung political Messiah ang ipapakita ko, how will my followers act? They will not have powers, but they can do what I have done. Kung ako ay inayos ko ang paningin ng mga bulag, o halimbawa sa atin, wala tayong power. Kay Jesus, silang Father Suarez, yung Corsi Legaspi, mga healers, o magical powers. So in the name of Jesus, ayan, gumaling na. Ganon. Pero, wala tayo niyan eh. Tapos, mayroong tao na nahihirapan sa pagtingin. Ano gagawin? Bilhan mo ng eyeglasses. Ayun, nakakita na siya. So what's the difference? The magical healing of the eyes, Lucy kahapon, no? Saint Lucy, yung mata, o the magical healing of the eyes, and then the natural way na hindi ka naman marunong mag-magic ng mata, o ikaw ay ang paningin mo ay yan? 3, yung di ba? 3 po sa akin 3.0 na ito eh. Yung mataas na ba? No? Sabi na nanay or lola, hirap na po ako among magbasa, ganito ganyan. Lola, wala akong power, pero mayroon akong mga glasses, lola. Isukat mo nga ito. Nung sinukat niya, wow, nakapagbasa na ako among. The merit ng magical healing of the eyes and then the natural means, may diferensya? Sa mata ng Diyos, wala. Nakuha niyo? We can do it. Tama po. Nandyan ba kayo? Kung may mga nahirapan sa mata, bilhan mo ng eyeglasses, dalhin mo doon sa mga optical clinic, that's it. So Jesus is doing something for us to follow Him in a natural way. Na yung mga followers ko, makagawa sa ginawa ko. Na pagpagaling ng mata, Diyos ako di magic sa akin. Pero yung mga mga ordinaryong tao ng Kristiyano, susunod sa akin, wala naman silang power, bibigyan ko sila ng pera, pambili ng eyeglasses. Di ba? Amen? Pagtutulong lang naman ang issue dito. The lame walk. Hindi wala ka ikaw ay makalagad, ready, get, set, go. Magic yon. Yan ang parang tinatawag divine pa. Wala tayo niyan eh. Bilhan mo ng wheelchair. Di nakapasyal na or crutches. Di ba? Or ipagamot mo yung paa niya doon sa yung hospital. Nakuha natin. No?
Kaya yung gusto ni Lord na we can follow Him in a natural way. And then, in effect, we deserve to be in heaven as a reward. Remember that. Heaven is a reward of those who follow the will of the Father. What is the will of the Father? Who is the will of the Father? Jesus. Matthew chapter 7, 21 to 23. Not all who will call me Lord, Lord will enter into the kingdom of heaven. Only those who will obey and follow the will of my Father. On that day, there will be people who will say, Lord, did we not prophesy in your name? Did we not heal in your name? Did we not perform miracle in your name? Did we not cast evil in your name? But I say to them, I do not know you. Go away, you evildoers. Yun, ito kasi mga gifts ang pinagmamayabang nila eh. Gifts yun eh. When you say gift is a freely given through the power of the Holy Spirit. But you cannot brag yourself na then nakapagpagaling ka na, magaling ka magsalita, ikaw ay nakapagpalayas ng dyablo, langit ka na. Hindi yun ang requirement. Bakit? Yun ba ang greatest law? You must exercise your power. Hindi naman, wala naman tayong power. Ang power lang, kili-kili power. Kung hindi ka naglagay dyan ng di ba? O, anong gusto ni Lord? This is the greatest of all commandments. You must love. Amen? Yun ang tatanggapin. Kasi pwede ka magpapagaling na wala kang pagmamahal. The power. Ito yung mga, halimbawa, itong mga quack doctor, di ba? Yung mga faith healers. May Matthew 24, sabi ni Lord, makapagpagaling sila. But it doesn't mean na nandyan ako sa kanila. Because the devil can heal. Oo, para lang malingla ka, para lang maluko ka. Pwede siya. Oo, ang daming nakapagpagaling. But it doesn't mean that I am with them. Don't be deceived, sabi ni Lord. Dami lang kasing Katoliko eh. Basta mayroon, mayroon daw image eh. Tapos din sila eh. Ganito, ganyan. Grabe magpapagaling. Tapos, nagsisimba araw-araw. Wala naman. Yan ang mahirap. So, deception, no? Kaya, ano ang aral natin dito? No? Lepers are cleansed, yun, mga may sakit sa katawan, wala kang power dyan, bilhin mo ng gamot. Tama po. Gamot sa atin. Kaya mo? Kaya gawin o hindi? Kaya. Oo. Galing ni Lord, di ba? Na yung mga followers ko, magawa nila ang ginawa ko para naman sila'y makapasok. And then, may sahod ka dito ha. May sahod ka talaga. Kasi trabaho ito eh. Trabahoin no Lord, ginawa mo. Kayo, mayroon akong exam sa inyo. Ano ang para sa inyo? Work for the Lord or work the works of the Lord? 1, 2, ready, go. Saan kayo? Work for the Lord or work the works of the Lord? Or number 3 siguro, ano yan? Pareho lang yan. Sa palagay nyo. Kasi work for the Lord, everything that you do, you will offer it to the Lord. But it doesn't mean Jesus is doing that before. Halimbawa, di ba? Naglalaba. Lord, para sa iyo, Lord, para sa iyo, Lord. Okay. Pero ang tanong, naglalaba ba si Jesus noon? Si Mama Mary yata naglalaba. Anyway, ang gusto ko lang i-point is, yung trabaho ng Diyos, ang trabahuin natin. Work the works of the Lord. Yun. Yung paglalaba, din naman trabaho ng Diyos yan eh. Pwede yan sa katulong. Ano mo yan sa katulong. But, to heal the blind, to help the lepers, to heal the sick, and to welcome those strangers, to feed the hungry, to give drinks to those who are thirsty, and to visit the sick, to visit those in prison. Ito ang trabaho ni Lord. Yan. Kaya makita niyo na,
Ano ang pinaka-best? Work for the Lord or work the works of the Lord? Wow, perfect. Kaya talaga kayo. No? Matalino. Yan. Kaya, we can do it. Kasi kung political power pa, political misaya, hindi natin magawa. Wala tayong power. So, it's the suffering Messiah. Now, sa buhay natin, ganito, we have also political Messiah inside. We have also suffering Messiah. Anong event? Kung sasaktan ka, anong lalabas? Political, gaganti, mananakit din, mag-retaliate. Ikaw rin ay gagawa sa kanyang ginawa. You're using also your power. Tapos, pride ang nasa likuran yan. Tapos pag ganun, oh, sino yan? Ano yan? Magaling yan? Ano? Para kang, kung may pako sa likuran mo, di patay ka na. Di ganun. No? But when you have the suffering Messiah in you, sinaktan ka, sabihin mo lang, sige lang, may pinagdaanan din siya. Naintindihan ko siya. Mapagtanggap, matiisin. Pinagdarasal pa ang nananakit. Ganyan ang isang Kristiyano na sumunod sa suffering Messiah. The Ibed Yahweh. Yan ang gusto ni Lord sa atin. Now, what's the sign? Why? Number 1. Did you read? I think I have given you an assignment before. Isaiah 53 verse 10. Did you read? Di ba sabi doon, sinadya ko na ikaw ay mahirapan at magtitiis. 4 reasons. Number 1, inalay mo kasi ang sarili mo bayad sa kasalanan. Second, may lahi ka kasi na gusto mo mailigtas at magkita-kita kayo muli. Saan? Sa langit. Gusto mo kasi na hahaba pa ang iyong buhay. Pang-apat, gusto mo na ang lahat ng plano ng Diyos matutupad dahil sa pagka-matiisin mo. And that refers to Jesus and all those people who are willing to accept the pain. Take note, walang puno na babatuhin kung walang bunga. Amen? Of all blessedness in the gospel, Matthew 5:10-11, blessed are those who are persecuted, calumnies, rejected, chinichismis, sinisiraan because of me. Rejoice, gaudete, magsaya ka, sumayaw. Kasi ang laki ng gantimpala mo sa langit. Sign kasi ito na kung mayroon ng babato sa atin dahil sa ating paglilingkod kay Lord, may bunga ka na. Gusto lang pitasin ng kalaban. Amen? Yan. Take note of that. Nasasadyain ni Lord na may mga taong mananakit sa iyo. May mga taong magchichismis sa iyo. Importante kasi ito. Hindi pwedeng wala. Bakit? Kawangis. If God is a forgiving God, so how will He mold you in order for you to become a forgiving son, forgiving daughter? Oh, paano? Bibigyan ka ng taong magkasala. Tama? Paano ka magpatawad kung wala namang nagkasala? And then, kung may magkasala na, you have the decision, patawarin ko or gantihan. Hello? Oh, you still remember Romans 12:19? Vengeance is mine, not yours. Ako ang gaganti para sa iyo. Ang sa iyo lang, tiis ka lang. Play the suffering Messiah in you. Wala kang karapatan gumanti. Ang iyong karapatan,
magtiis. Kasi hinuhubog kita upang magiging kawangis ko. Mapagpatawad, maawain, mahabagin. Yun nung isinilang ka pa, yung bata, halimbawa, bata isinilang, ohe, pwede na bang tatawaging mapagpatawad? Hindi pa. Pwede nang tawaging maawain? Hindi. Di hindi kawangis ni Lord. I-develop pa siya. Hanggang paglaki, yan, doon na. Yan, may magmamakaawa. Gusto ni Lord, magiging maawain ka. Mayroong hihingi, gusto ni Lord, magiging mapagbigay ka. Kasi ganyan siya. Gusto lang niya na mahuhubog ka na kawangis niya. Sa lahat na ina-expect niya, 100 people na magkasala sa iyo, ina-expect ko 100 ka magpapatawad para 100% ka natatawagin na mapagpatawad. Kasi 100% ako mapagpatawad, ikaw 100%. Yung 20 tinakwil mo, 80 lang pinatawad mo, tinimbang kita, ngunit kulang. Inamatay ka na lang. Di pag-akyat mo, hihinto ka doon sa 80. Ang kulang mo 20. Anong dagdag? Cross. Lahat na cross na tinanggap mo sa buhay, tulad ni St. John of the Cross, tinanggap niya lahat. Naku, even fellow priests, church authorities, attack him. Doon. But he accepted everything. Tiniis lang niya. At the end of his life, siya pala'y napakabanal, napakatalino, and then proclaim, Doctor of the Church. Ang point lang dito, ask yourself, ano na ba ang bunga na nahuhubog sa akin? Did I use the political Messiah in me or the suffering Messiah in me whenever I am being hurt by another person? I-reflect mo yan. Anong lumabas sa akin? Ako ba'y mapagtiis? Suffering Messiah. Ako ba'y mapaghiganti? Political Messiah. Di ba? Nakuha nyo? Kaya, you try to reflect. In the season of Advent, we are waiting for the Lord. Gusto niya na sana maging matiisin ka. Every time He will bring you a person na mananakit sa iyo, nagdarasal si Lord sa iyo, sana patawarin niya, sana tiisin lang niya para maging kawangis siya sa akin. Igumanti ka, nasasaktan si Lord. Nagsisimba pa naman siya, nagro-rosaryo, tapos tuwing masaktan, doon lang pala siya sa kabila ang kaniyang kawangis. Inagpatawad ka, tuwang-tuwa siya at buong kalangitan na sa taong pinadala niya sa iyo upang masaktan ka at masubukan, ipinatawad mo, tiniis mo, naawa ka, tuwang-tuwa siya. Salamat. Nagiging tulad ka sa akin. Naging kawangis kita. So sana, mula ngayon hanggang mamatay, huwag na tayong gumamit ng political Messiah. Anong gagamitin? Wow, matalino kayo, no? So, kaya. Kaya niyan. Bakit mahina? Kaya. Kaya yon, no? Keep thinking na this is for you, Lord. Masakit, pero baka hindi siya para sa akin. Hiniwalayan pala. So apply the suffering Messiah, then you will be blessed by the Lord.